Stabilizer yung kamay mo. Right. Ang ganda ng background mo. Yeah. Ayos yun. Bilag ka sa araw. Para pag natanggal mo yan, maputi pa rin siya eh. Bakit hindi nakarego? Lasing na yun. And then, may spray pa. Ay, may crab din o, Megan. Malaking crab. Ayan, oh, hindi naman. Ayun, ayun. Hindi, ayun. Ay. A few moments later. I saw one resting in front of a house several minutes away. Hawaii. Hello. Ayan lang po mo. Ayan lang po mo. Nakita niyo po ba yung tumaob na ano? Siya rin. Hala. Yung ano po, naabutan nyo rin. Ayan, ang payat niya, oh. Wala kang sabon mo. Sa buhangin din, eh. Gusto niyan pag nag-a-apply ng ganyan. Todong itim. Ayan. Ganda na Ayan. Beautiful eyes muna. Ganda na, Mega. Yung pisngi mo. Baka mangitim. Ayan, yung leeg niya, yun. Saan tayo? Ayan, we're going there. Banda ron, maganda So, ron. goodbye. Yung banda ron, yung maalon na yun. Ayoko dito. Ah, dito pala. Doon pala. Dito ang init. Later. Saan si Brian? Si Brian. Oh, wala dito. Wala ba dyan? Wala. Ah, nasan na yun? Hindi siya pumupunta dito. Turog na. Ay, may sipit. Ano ka ba? Baka sipitin ka niyan. Second time.
Ang hirap maging steady. Ang nagpapasaya sa atin, pero yung taong nang iwan sa atin, di na po natin mahal. Thanks, Papa. No pressure. Basta ako, ito lang ako. Hihintay sa'yo. Thank you so much, babe. I love you. Medyo takot pa rin ako ibigayan ng ko. Iniisip ko kasi na baka maulit lang yung dati. Nagmahal ako ng sobra. Pero Dito dapat kasi oh. nasaktan lang rin. Mahal na mahal ko talaga ang boyfriend ko dahil araw-araw ay